Idol fight number 2 tayo. Gamba nung meron. Game tayo mga idol. Ito kasi yun. Pinas. Idol fight number 2 tayo. So nag-substitute tayo ng meron kasi explain natin sa inyo mga boss Trip mga idol. Wala ako ng kape kasi maglalagay ako ng last load mga boss Luludan ko sana, maglalabanin ko na. So di ko alam kung sino Ito, pumunta siya dito. Kinagat siya isa. Ang magkalaban pa naman is ito, saka yung malaki dito. Tapos ito, nandyan. Ano gagawin natin dito? Ang hindi lang nagagalaw is ito. Hindi naman pwede magbangga to. So, titignan natin ito kung ano mangyari. So, ang fight number 2 na meron mga bossing may video naman tayo Fight number 2 na meron mga boss. So, yan nasira na mga boss. Sira na So, ang kalaban nun is yung fight number 4 naman. So mahina na rin So instead na ipilit ko mga boss, nag-substitute ako. So kung ano yung napili nyo pa rin, yun pa rin yung nire-represent nun na gagamba. So gagamba nung meron. So super talaga, Margos line. TM size, ganda. Pwede tayo. So, game tayo mga idol. Bandang meron, itim na tigre. Bandang wala, brownish na tigre. So, G. Mas mahaba-haba ito meron ng unti. Unti-unti lang diferensya. Unang sakwal, pang! Stick ang agat mo, boy. So, napakaswerte pa rin ng ating bandang wala. Nakaligtas siya doon. Sa first buckle ni bandang meron. So, pag tumama yun mga idol, unang kagat talaga yon, tinapay lahat. So pangalawang bangga tayo mga bossing. Tignan natin kung napatakutan ba si bandang wala o G. Okay. Walang puntos mga idol. Break tayo doon So parehas silang nagkalasan So pumapalag si wala. Pangatlo.
Pangatlong bangga mga boss. Medyo tinamaan si wala pala no. Pangatlo. Op. Isang alpasan tayo mga boss. Break pa rin tayo. Break tayo. Pang-apat na bangga to mga bossing. Pang-apat na bangga. Kagatin mo. Kinagat na ano. So, palamang si Meron. Medyo tumakbo si wala. Babalik ba? Oh, nakapang-apat na bangga sila. Tinamaan si wala mga idol, no? Umarya si wala. Nangagat ng kamay si bandang Meron, no? So, G natin. Pang-limang bangga nila to mga boss pagkataon. Tinamaan na si wala, no? May tama din naman si Meron pala. May kagat din. Ito, pang-limang bangga nila mga boss. Kitang-kita na yung katis ni bandang wala. Ayun, ang laki ng tama niya mga boss. Meron siya sa pusod, meron siya sa paa. Si bandang Meron naman, sumuka na mga boss. Suka ang bandang Meron natin. Ibig sabihin yan mga bossing nyo, naagat sa bibig yan. Suka sa mga idol. Pang napusuran din si bandang Meron mga boss. Sa ganitong sitwasyon mga idol kung sa manlalaban yung nakatingin, no, pag sumuka yung gagamba nyo mga boss, alam nyo na yan, no. So, sira na yung bibig niyan. Hindi na masyadong makakagat yan, no. Sumuka na mga idol. Ang laki ng katis ng bandang wala, no. Ang bandang Meron mga boss, suka na talaga. Kitang-kita sa bibig niya. Sumuka na sa mga boss. Wasak yung bibig niyan mga idol, no, pag ganyan. So, yan na nga, no. Bumigay na ng magandang patama ang ating bandang wala. Nilak na ang bibig ng ating bandang Meron na. So, klarong-klaro yan mga idol. Klarong-klaro yan. Wala po yung nakapatama dyan mga bossing, no. So, inangklahan niya na yan, yung bandang Meron. Yan, no. Inangklahan niya na mga idol, no. So, bigay tayong sentensya. 1, 2, 3. Panalo ang ating bandang wala mga idol. 2 puntos sa ating bandang wala. So, lalagyan natin mga idol. Tignan nyo. Oh, kumalas ka pa. Ayan, no. So, klarong-klaro idol, no. Dahil na talagang Meron. So, wala. Malakas pang ating bandang wala, no. So, nakagat niya na yan mga bossing, no. Reference decision tayo mga idol. Regardless gumalaw yan. Nilapag na. Sinintensyahan sa taas. Hindi nakagalaw. Hindi na natin kailangang antayin pa na masaputan, no. So, sana na-enjoy nyo mga boss. Game 3 tayo. Game 3.